Yo, what's up mga idol at nagkita na naman tayong muli. At syempre no, yan may kargaan ngayon na sa sa TVPC mga idol no. At yun ang Pora. Yun ang mga idol no, medyo malalayo yung mga idol no. At syempre mga idol no, magkakarga tayo ngayon mga idol no. Magsasakay tayo mga idol no. So dalawang warrior isasakay natin ngayon mga idol. At yun ang medyo palayo na yung mga warrior natin mga idol. At yun, lusob tayo sa lakas ng ulan mga idol. Let's go! Kumusta mga kukuy? Finally mga idol na, so yun na nga, andito na kami ngayon andito na pala ako ngayon mga idol na, sana sa loading station mga idol na, sana sa, wait, ano mga idol na, sa TVPC mga idol, yun ang mega shoutout na isang magandang ulan sa inyong gabi ngayon mga idol, yun ano, napakalakas ng ulan mga idol na, at yun, dito na tayo ngayon, magsasakay tayo ngayon mga idol no, hindi lang yung ulan mga idol, sa mga ano mga idol, sa mga adik sa ibon, sa mga adik sa nagkakalapati na, at yun, maya lang konti na pag tumila yung ulan mga idol, so darating na rin yung ibang mga kalapatids mga idol na galing sa iba't ibang sityo ng ano mga idol, ng pader mga idol, ng team pader ng sityo pader, yun ang ano, at yun sa mga hindi pa alam yung mga loading station dito no, sa sityo pader mga idol, sana marinig yung boses ko na sa lakas ng ulan. Lalaksa ko na rin boses ko mga idol, volume na to no, todo na to no, at yun sa mga kalapatids dyan na support tayo mga idol, TVPC mga idol, at yun may pooling ngayon mga idol, pero yung sa atin muna mga idol na medyo tagilid tayo mga idol. Konting monitor muna no, konting ano muna sa ibon natin no. At yan, i-training pa lang natin yan mga idol. Tuloy-tuloy tayo sa pag-training ngayon no. Time check tayo mga idol na at 7:50 na mga idol no. Yun mag-alas 8 mga idol. Ano ang oras na ito, hatid sa iyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. At yun ano, ito mga ibon natin mga idol no, alagang Kalapatids mga idol no. Kahit medyo may presyo yung Kalapatids Flyer Mix mga idol, is napaka-solid naman ng ibon natin mga idol. Napakaganda ng kondisyon ng mga ibon natin no. At yun ang ano, mayroon mga kalapatids na dito mga idol no. May mga nagkakarga na rito no. Di ka may shoutout ka? Wala, sino shoutout mo? Shoutout nga pala kayo no, kay Arnold Ruin. Yun, mega shoutout no, Arnold Ruin. Yun, mega shoutout sa'yo idol no. At yun, idol, baka may shoutout ka idol? Shoutout sa mga kasamang coordinator at sa TVPC President, tsaka Boss Celso. Shoutout. Ayun, mega shoutout no. Mga idol, di nyo magano mapansin no, kasi mga pogi kasi kami mga idol, medyo madilim yung ilaw eh. No? Hindi nyo nakikilala, madilim mukha niyan mga idol na siya na yung coordinator natin dito sa TVPC mga idol na si Idol Kevin Musni. Yun ang ano dito sa TVPC. At yun ang mga idol na talaga napakalakas ng ulan mga idol na, at sana lang bukas yung gumanda yung panahon mga idol na, kasi yung malakas yung ulan yun. At sana ibuhos yan na lahat yun mga idol, ibuhos yan na lahat yung lakas ng ulan ngayon at para bukas gumanda yung panahon no. At yun nga mga idol, dalawang warrior lang tayo mga idol no. At yun, mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatids dyan no, sa lahat ng mga viewers natin dyan, mega shoutout sa inyo na please naman na pasupport sa munti kong channel mga idol no. At yun, sa mga magsusubscribe pa,
Mega shoutout sa inyo na. Ay, mga idol mo, sibat na kayo? Nagkarga din kayo? Ano, mga idol, baka i-shoutout kayo idol? Shoutout, Karayos TV! Alright, yun na. Kakayos TV mga ano to, bikers to, ano? Ayun, salamat sa inyo na. Ayun na mga idol na at yun, talagang kahit saan tayo mga idol na kapag mga kalapatids tayo mga idol na mga nag-iibon tayo mga idol na alos lahat mga idol, mga tropa-tropa na natin yan mga idol no. Ayan yung sinasabi na na Lang ang naglalaban. oh, ibon na nga naglalaban no. Hindi tao. Alright, so yun na, may mga kalapatids pa dumarating mga idol. At yun na nga talagang medyo tumila ni ulan mga idol. Kapag natalpak tayo no. So dalawa nga mga idol natin, itong warrior natin mga idol, swimming na. Nag-swimming na siya. Alright na mga idol no, so ito na mga idol no. So talpa ka na. Alright na, so training lang tayo mga idol. Training muna tayo no. Tatalpak na natin. Yun na mga idol, pasensya na kayo mga idol kasi hindi pa tayo nakabili ng yung nasira yung handle natin. Hindi pa yung pang-vlog natin mga idol, pating ilaw nasira mga idol no. Eto mga idol, swimming na siya mga idol no. Ay maganda nga ito mga idol no, para bukas fresh siya. Maganda hindi ba siya mga idol no. Pero ito na muna lagi sa ibon ko mga idol no. Itatalpak na natin mga idol. At yun na nga mga idol no, so nakapagtalpak tayo mga idol, dalawang ibon mga idol no. So time check tayo mga idol, 7:54, yun na nga no. At yun hanggang alas 9 naman to sa mga magtatalpak dyan no. So arot na no, napakalaki ng pa-premium dito mga idol na TVPC mga idol na 1.3 mga idol. Kahit yung point lang sa akin, sa inyo na yung 3. Alright. Oh, napakasulit mga idol no. Ayun nga sa mga kalapatids dyan. Alam niyo naman na mga idol na ako talaga na yung sa akin salimpusa lang ako dito mga idol no. Yung sa akin kasi mema lang eh. May content lang. Right, so yun na. Magbabayad na tayo kasi magsusundo pa ako mga idol. Yan. Sabado pala. Sabado. First declaration Patibayan area. Yan. Okay, first declaration no. 20 pesos per bird. May trophy yung first, second, third. Yan. With Alright. certificate. Alright no, talagang Tingnan natin yung information. ayun na nga mga idol na. Magkakaroon ka ng certificate mga idol na sa pooling mga idol no. Mukhang papalag tayo niyan mga idol ha. Subukan natin mga idol no. Bukas check natin kung maging consistent sa uwian yung ibon natin. Syempre papalag tayo dyan mga idol. Titingnan natin bukas no. Ano saan idol? Dalawa no. Okay. So yun na nga mga idol na, tapos na tayo magtalpak mga idol. At syempre hindi to uwian, may susunduin pa ako mga idol na. At yan, lulusob tayo sa kalagitnaan ng ulan. At yun na nga no. Ayan, mega shoutout sa inyo. Mga idol, dito na ako. Ingat idol, ingat. Yan tayo doon. Happy flying mga kalapatids na, sana bukas to. Magandang uwian ng mga ibon natin. The next day. Kumusta mga kukuy? Oh, good morning mga idol. At yun na good morning TVPC. Yun na nag-release ng yung ibon. Nag-release na mga idol na sa Pura, Nueva Ecija. Yun na kung tama ba yung pag-ano ko kung Nueva Ecija ba. Basta nag-release na sila ng 6:15 mga idol. At yun na kagabi sobrang lakas ng ulan kagabi mga idol. Ayun no, maraming ibon na maraming rumuronda ngayon mga idol. At maganda yung panahon no, kasi kagabi lakas ng ulan. Nagkalga tayo kagabi no. At yan 6:15, time check tayo mga idol no. Yung 6:36 mga idol. At yun na abangan tayo at sana lang talaga no, maganda yung uwian ng ibon natin ngayon. Ayun, si aring araw medyo nakatago pa. Ano mga idol na, at mega shoutout sana sa mga kalapatid sa atin dyan sa TVPC. Yun, mega shoutout. At yun, sana maganda yung pauwian natin ngayon no. Kaya siya na kayo, medyo may hangover yung idol niyo. Ayun na, at siyempre abangan tayo mga idol. Abangan tayo no, at yun. Yan, sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout no. At yun, wala muna tayong shoutout ngayon mga idol no. Wala muna tayong shoutout yan kasi medyo tuliro. Di malaman ang gagawin at walang sino man makapipigil sa akin. Alright no. Medyo tuliro yung mundo natin ngayon mga idol no. At yun na at syempre mega shoutout sa mga subscriber natin dyan. At sa
mga mag-subscribe pa, no? Mega shoutout sa inyo mga idol, no? At yun, maraming salamat sa inyo. Yun, sa ano naman, no? Pasubscribe naman nung channel ko mga idol, no? Sa mga nakakapanood dyan ngayon, ikaw, you. Alright, no? Pasubscribe naman po, please, no? Pasubscribe naman po, no? Yan, papindot yung baba, sa baba dyan yung may red. Subscribe yan, papindot naman po, no? Para ma-reach na natin yung 1,000 subscriber. Yun, maraming salamat sa inyo mga idol, no? Ang mga solid nating subscriber dyan, no? Maraming salamat sa inyo, no? At yun, na-appreciate ko mga idol yung mga subscriber natin dyan na yung upload ko, nag-aabang sila sa video ko. Yun, maraming salamat sa inyo, no? At yun na nga, no, sa mga mag-subscribe pa dyan, maraming salamat sa inyo, no? Marami tayong views pero medyo mabagal yung subscriber natin. At yun na nga, no, mga idol, na pa-support na rin po sa Jojo Boko Vendors mga idol, na yan, pa-support mga idol yan, yung vlog ni mother ko kay mama, yung vlog nila mama, no, yan, meron silang mga vlog dyan mga idol na yan, nag-vlog sila sa kalsada mga idol, na binablog nila yung mga homeless. Siyempre mga funny video, mayroon din sila dyan mga idol. At siyempre mga idol, na pasok na lang kayo dyan mga idol, dyan Jojo Boko Vendors. At yan siyempre maraming option dyan mga idol, marami kayong may piling mga video dyan. Siyempre may funny video din dyan, at yun, Aliana Love, yan. Huwag niyong kalimutan mga idol na huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa Aliana Love, na pa-support naman yung Aliana Love, yun, sa channel ng utol ko, yun, pa-support na rin mga idol, no? Diyan mga idol, na time check tayo mga idol. Time check 6:39. At yun ang mga ibon natin yung mga idol, na yung mga warrior natin yun mga idol, no? Nagkukumahos na yun mga idol, na hinahanap na yung love natin kung saan na yun, no? Kung saan na kaya ngayon yung love natin mga idol, no? Kaya tayo ko naman sinasabi sa mga ibon ko na ito, na laksan nila yung pag-a-analyze nila para mas madali nila maramdaman kung saan banda yung party yung love nila. Madali nila makita, madali nila mapansin yung mga landmark nila mga idol, no? Pero sa ngayon kasi mga idol, no, medyo makulimlim na konti, no? Medyo makulimlim yung panahon, no? Ano nga, no? Medyo ilo pa talaga ako mga idol, no? Pero kailangan ko mag-vlog mga idol, no? Kailangan ko i-vlog to kasi may vlog ako kagabi. Kung pwede nga lang, dinasano muna ako mag-vlog ngayon, eh. Kundi pwede kasi may vlog ako kagabi. Sayang din yung lakas ng ulan, dinasa ako. Medyo masumakit ulo ko rin, na. Ito na nga, no? Sana laksan ng mga ibon ko yung pag-a-analyze nila. Tama ba mga idol? Idolize. Mahanap agad din yung love nila, no? Hindi ito yung love ko para ma-monitor natin mga idol. Na-check natin ngayon mga idol kung mabilis sila ngayon sa uwian. Kung kaya natin sila, kung pwede sila panlaban sa pooling. Yun ang mga idol, na sa next loading mga idol, mayroon ng pooling mga idol, no? Yun, syempre yun, again, time check tayo, no? 6:41 mga idol, no? Ang oras na ito idol sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder mga idol, no? Ni Sir Ronald Gonzales mga idol, no? Ayun mga idol, no? Kalapatids Flyer Mix mga idol, talagang napaka-solid mga idol, napakagandang mga idol, napakagandang mixture ng pagkain ng ibon mga idol, no? Napakalinis, sobrang linis talaga mga idol, no? Medyo mahal mga idol, na 50, pero solid na solid mga idol. Solid na solid. Napakaganda ng kondisyon ng ibon natin mga idol kapag naka-flyer mix, Kalapatids Flyer Mix tayo. At syempre meron din naman Kalapatids Breeder Mix. Ito na mga idol, no? Let's abangan. Sabay.
11:15.